Hello good buyers! Welcome back! Gaya ng sabi ko doon sa last video natin, gagawa ako ng separate detailed video nitong hook earphones. At doon sa mga hindi pa nakapanood ng Miniso whole video, ilalagay ko yung link sa description para mapanood nyo. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating channel, please subscribe now. Hit nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa latest video na i-upload ko. Follow nyo rin pala ang Good Tech Buy sa Facebook at Instagram. Tara, umpisahan na natin. Let's do the quick unboxing of this hook earphone. Okay, what's in the box? What's in the box is the Hoke earphone and this cute earphone pouch. Maliit siya, halos kasing laki lang siya ng soda can, made of synthetic leather na mayroong print na Hoke icon at sa likod ay may print ng marble. Nabili ko pala ito noong sale ang Miniso ng halos 70% sa mga marble items nila. Ang original price nito is $299 pero nabili ko lang ito ng 99 pesos. Check natin itong earphone. Ang kulay niya is green na mayroong accent na black. Itong accent na black na ito is actually a pause and play button. So ayos kasi pag gusto mo i-pause yung music ay di mo na kailangan pindutin sa phone mo. Pero mas okay sana kung mayroon rin volume control ay mas maganda. This earphone is around 1 meter long. Sakto lang talaga ang haba niya. Flat yung design ng wire niya na medyo manipis lang. Typical design kasi ng mga earphone is usually round yung wire. Pero ito ay flat, then yung plug niya is a standard 3.5mm jack with a stereo and a mic. So pwede mo itong gamitin sa voice call kasi merong mic function siya. Itong earphone buds ay merong print na Hoke icon. Then sa pinaka-tip ng earbuds ay merong left and right na nakalagay. Ang earbuds pala nito ay replaceable so pwede mo siyang palitan pag nasira. Ayun nga lang, walang kasamang extra earbuds dun sa box. Honestly, yung build quality niya ay di mukhang premium. Pero okay lang kasi mura lang naman talaga siya. Okay, eto na ang tanong nyo. Kumusta naman ang tunog niya? Nag-test ako ng mga ilang music files from my phone para malaman ko kung ayos ba talaga ang sound quality niya. Overall quality ng sound nito ay maayos. Maganda. Mura ang presyo niya pero ang tunog niya ay halos above average sa typical na earphone na mabibili mo. Kulang lang siya sa bass pero yung mga kalansing or treble ay rinig na rinig mo talaga. Kahit yung vocals ay malinaw at di sabog. Saka yung tunog niya ay malakas. 50% volume lang ay saktong-sakto na. Pag nilagay mo sa 100% yung volume ay mabibingi ka na sa lakas. Okay, for the pro and cons. Unahin na natin yung pro. Ano ang dahilan kung bakit mo bibili nitong earphone na ito? Una ay syempre marble branded siya na Hoke. Pogi points na agad yon. Second is meron pang libreng pouch itong earphone. So pag di mo ginagamit yung earphone, lagay mo lang sa loob ng pouch, alam mong safe at di nakakalat lang. Third is mura talaga at yung sound ay ayos rin. For the cons, number 1 is kung meron sanang volume control instead of a play and pause button. Number 2 is sana meron kahit extra earbuds. At yung number 3, yung wire niya ay medyo manipis tsaka nagbubuhol-buhol siya. Is it a good buy? Overall, verdict natin dito ay good buy ito. Super mura na,
Meron pa libreng pouch at maayos pa ang sound quality niya. Okay, good buyers, sana nagustuhan nyo ang review. Till next time, good buyers, subscribe!